Hi guys! Welcome back to my channel. Lucy here, ang feeling vlogger ng Qatar ug Bisayang dako. Ang ipapakita ko naman sa inyong video ngayon guys ay i-ref tour ko ang aming ref. Nag-grocery kasi kami kanina ng aking asawa at ano lang naman siya, good for 1 week. Balitong ano ko pa, ref tour inspired by Mami via Austria. Kung napapanood nyo yun sa YouTube, marami kayong matutunan sa kanyang channel din about sa mga pag-arrange dyan sa ref or sa mga kung ano-ano. Kaya tara na, tingnan natin. Kunti lang naman ang laman. So, ayan yung ref namin guys. Malaki yan. Nabili namin yan sa online. Nasa ano at ayun. Nalimutan ko na. Second hand lang naman kasi ito. 450? Hindi na ako sure kung 450 ba yun or 500. So, tara! Charan! Wow! Ano lang naman to for 1 week or hanggang kailan kaya. Pag naubos, mag-grocery ulit. So, ayan yung mga itlog. Yung itlog dito guys ay may mga expiration bawat itlog. Ayan, may mga bulilit na itlog. Tapos yan, bagoong honey. Tapos may mga banana essence, may magic sarap. Lemon, kailangan yan sa panahon ngayon na may carbonara. Punkan, kamatis, ayan, chocolate, may pancake na bukas na, flour, repolyo,
At ayan, pang ano niya yan, lumpiang toge. Tapos juice na Dante mango flavor at kiwi. Paborito kong brand yung juice na yan, Dante. Ayan, susunod tayo. Dito sa taas, ayan, may lettuce, may yogurt, iba-ibang klaseng flavor, ganyan. May strawberry, pinya, ayan, binuksan ko kasi gusto ko pang malamig. Chocolate ulit na tag 10 reals, isang balot. Ayan, marami yan, di lang magkasya pang uwi sana yan ng asawa ko doon sa Pinas. So ayan, konti lang naman guys, kasi dalawa lang din kami ng asawa ko kakain. Ayan, yung sa dito sa baba. Ayan, dito sa baba. So sa ano na tayo, freezer na tayo. Ito naman mga kitchen ko galing Georgia at Armenia. Remembrance. Tapos yan, dito sa Qatar, Taiwan, bigay ng anak-anakan ko. Tapos ito yung nag-Hong Kong kami. Tapos ito yung anak ko, imisyos yun to. Asawa kong bulilat pa noon. Ito yung nag-pictorial ako. Ano talaga. Sige, dito na tayo sa freezer. Tcharan! Malapit na ako mag-birthday. Prepare nyo na yung video greetings nyo. PPM ko lang kayo kung sino-sino kayo. Dito na tayo sa freezer. Yan. Tcharan! Magulo siya kasi hindi ko inayos. Ewan ko dito sa asawa ko, may hipon. Ito ano daw to? Baka. Tapos, binili ko din kanina. Suman. Ayan. Ako may-ari nito. Joke lang. 8 reals. 8 reals yung kanina. Tapos, ito naman ay iraid sa Bisaya. Kasabakik sa Tagalog. O, ako di bang may-ari? Ako may-ari niyan. Sa taas ay langka. Si Lucia pa rin ang may-ari. Langka yan. Oh, mag-focus ka, langka na frozen. 650. 650 yan. Diyos me. Yung magkano lang langka sa atin. Pero, ganun talaga. Ayan, nandyan sa door na yan. Tapos dito naman hindi to nag-yellow ano namin, kaya doon din nagustuhan namin. Ito french fries, bukas na yan kasi nagpaluto ako kagabi. Manok as usual, number 1 ano dito, manok. Ayan din manok, 2 balot binili namin kanina at isda. Ayan. Isda. Uy, hindi na tuloy magkasya. Atong na lang siya. Ito naman sa taas. Ayan, bumili rin ako ng frozen na ayan, bulinaw. Dilis. Saan kaya galing to? Kasi dati yung binili namin made in Malaysia. Walang ano kung saan yan. Ano yan siya? 650 reals. 2 lang binili namin. Kasi balak namin. Naglakad lang kami pa uwi. Kasi nagdala kami ng trolley bag, bininyagan namin yung bigay ni Sis May. Sus, nagkanda o gaga tuloy ang karito ay trolley bag kasi nabigat, bumili pa kami bigas. Kasi ito naman siya puso ng manok, pinatong lang din ang asawa ko yung pinatong kanya.
bacon, tapos manok ulit, atay ng ano to, atay ng manok din to. Kasi hindi pa nalagyan ng ice yung nagaya ng ice kasi hindi rin naman kami ng malamig dahil alam mo na si carbonara. More on kami, mainit na tubig at luya. Tas minsan pag gusto lang uminom ng juice, kaya yun. Pero more on luya kami at lemon. So ayan lang yung laman ng frozen namin sa freezer. Ayan, excited na ako dyan sa langka at saka dyan bukas. So ayan. Charan! So, ayan lang guys. Sana nagustuhan nyo aking pa-riff tour. Ayan. Request yan ng aking anak-anakan na si Wenggay. Ayan na Wenggay ha. Anak ha. Tinupad ko na kahit walang laman. Riff tour ko na para sa'yo. O, request granted na. So, sana guys may natutunan kayo dun sa pag-arrange ko. Charm! Dun sa pa-riff tour ko. Thank you for watching guys. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman dyan at paki-click na din ang bell button para ma-notify kayo sa sunod kong upload. Bye-bye! God bless! Shoutout naman tayo kay Yulis Adventure in UK, Jean Waray, Junin La, and Dog Vlogs, and Ati Ami Unang Channel.